sa iyo ang aming tiwala, Jezebel. Kasama mo kami sa pagpapaunlad ng Sirenea. Salamat po sa pagtitiwala niyo. Wala akong ibang iniisip dito kundi ang kabutihan ng mga sireno at sirena. Nadarama ko yon, anak. Nakikita ko. Ipagpaumanhin niyo po, mahal na Reyna, pero napag-uusapan lang po namin kung sino ang nababagay sa inyong hari. Hari, para sa Sirenea? Mukhang wala pa yata sa isipan ko yan. Ang hangad ko lang lahat ng kabutihan niyo. Tagal-tagal na rin po tayong walang hari na kasama ng aming reyna. Mabubuo lang ang trono kung may katuwang kayong hari. Alam mo, Jezebel, may punto sila. Kailangan mo nga ng katuwang para may tumutulong sa'yo sa pamumuno dito sa Sirenea. Kailangan mag-isip ka na siguro kung sino ang magiging hari. Makita ka, Jezebel. Sana makita kita. Saan ka ba? Ayan. Kahit natatakot ako para sa kaligtasan ng iyong Kuya Fredo. Alam mo, I can't help but admire him for what he's doing. Biruin mo. Susundan niya ang kanyang minamahal. Hahabulin niya hanggang sa kailali-ilaliman ng dagat. Bakit po, Dad? Hindi niyo pa ba nagagawa yun? Magsakripisyo para lamang makasama ang taong minamahal ninyo? Honestly, I'm not capable of such a love. Si Tita Ava. I liked her. I was fond of her. Pero from the very beginning, alam ko na pinakasalan ko siya dahil gusto ko lang ng isang trophy wife. May napupusuan ka na ba dito sa Sirenea, Jezebel? Si Erebus! Bakit hindi si Erebus? Magkababata sila ni Reyna Jezebel. At si Erebus ay isang tapat na kawal. Anak, bakit nga hindi si Erebus? Matagal na kayong magkakilala at mahal na mahal ka ni Erebus. Iisa lang ang pinapangarap ko makaisang dibdib. Si Fredo. Imposibleng mangyari. Pero yun pa rin nahiling ng puso ko. At ang iyong ina si Melba. Alam ko naman po na hindi niyo rin siya minahal. Huwag sanang ma-offend, Paolo, no? Wala sa iyong ina o sa Tita Ava mo ang problema. Nasa akin lahat. I'm selfish. Hindi ko kaya magmahal ng iba bago sa akin. Sheila May, natuloy ba si Fredo na lumusong sa ilalim ng dagat? Opo, Lola Felicia. Naayos na po nila yung Nautilus. Sana umabot siya sa Sirenea. Sana makita niya si Jezebel. Sana walang mangyaring masama kay Fredo. Sana. Pero po yung loob ni Kuya Fredo. Kahit ano pang mangyari sa kanya, basta mahanap at makita niya lang si Jezebel para mapatunayan ang pagmamahal na kay Jezebel. 250 feet going 300. Ay pa.
Paolo, I'm done. At tanggap ko yun. At tanggap ko na rin na sa pagtanda ko, magsosolo ako. Malungkot isipin. Pero yun ang pinili ko. To grow old alone. Pero kayo ni Fredo, maswerte kayo. At natagpuan ninyo si Jezebel at si Sheila May. Alagaan niyo silang mabuti. Huwag kayong bibitaw. Hindi niyo na po kailangan tumandaan mag-isa, Dad, eh. Nandito po kami ni Kuya Fredo. Makakasama niyo po kami. Ito na ba ang hudya at mahal na rin nagdyangga? Ibig sabihin ba nito na nalapit na muli ang inyong pagbangon? Ina, may nasabi po ba kayo kay Eremus? Tungkol saan? Tungkol po sa pagpili ko sa hari? Hindi. Wala naman akong naikikwento sa kanya tungkol doon. Bakit? Niyaya niya po kasi ako magpakasal. Hindi ka ba natutuwa sa kanyang pag-anyaya? Hindi pa po kasi ako handa magpakasal, Ina. Jezebel, anak, hindi ka handa o ayaw mo lang magpakasal sa iba? Dok, hindi ba masyado na siyang matagal sa ilalim? Yun na nga, Don Juan, eh. Running low on oxygen na siya. Dad, sabihan na natin si Kuya na pumalit na sa itaas. Alam ko po imposible, pero si Fredo pa rin po ang nilalaman ng puso ko. Palagi ko naalala ang kanyang mga ngiti, kanyang buhok, kanyang mga mata. Palagi ko siyang naiisip. Naalala ko pa ngayon na sinabi niya sa akin na mahal niya ako. Mahal kita. Ano? Ikaw, yung buong pagkatao mo. Yung buong kaluluwa mo. Mahal na mahal kita. Yun na yata yung pinakamasaya ko naramdaman, Ina. Alam ko, Jezebel. Dahil yan din ang naramdaman ko sa iyong ama. Ang saya-saya ko din nun. Kahit sandali lang kami nagkasama. Sinabi sa akin ni Fredo na mahal ka niya. Ngunit kailangan nating matuto sa nangyari sa atin sa lupa. Pareho tayong hindi naging madali ang buhay. Dahil sa sinundan natin ang ating puso. Fredo, please, pumanhi ka na sa surface. Sabi ni Dr. Hizon, ang oxygen mo running low na. So, pumanhi ka na bago ka pa maubusan ng oxygen. Hindi pwede. Ray, hindi ko pa nakikita ang si Rene at saka si Jezebel, hindi ko pa nakikita. Nandito ka na sa Serenea.
Dito mo hanapin ang iyong kaligayahan. Huwag sa lupa. Turuan mo ang puso mo na mahalin si Erebus. May tungkulin ka dito bilang reyna. Ang bigyan ng isang mabuting hari ang Sirenea. Kalimutan mo na si Fredo. Kahit na ang bakas ng Sirenea, itsura ng Sirenea. Fredo, please. Umakyat ka na. Hazardous level ng oxygen mo. Umani ka na right now. Hindi pwede. Baka kailangan mas malalim pa ang puntahan ko. Wala pa akong nakikitang kahit anong bakas ng Sirenea dito. Fredo, makinig ka sa akin. Delikado na ang pressure dyan sa lugar na yan. Bumalik ka na dito. Baka hindi kayanin ng Nautilus. You have to abort this mission. Abort this mission! Hindi. Panak, kaibigan ko. Saan ka man naroon, sana'y maiparating ng mga alon ang buo kong pusong pasasalamat sa pagkupkup mo sa aking anak, sa pagmamahal mo sa kanya, sa pagsasakripisyo mo ng sarili mong buhay, alang-alang sa kanyang kaligtasan. Mahal kong Reyna Lucia, masaya ako at nakabalik ka na dito sa Sirenea. At lalong mas masaya ako dahil magkapiling na kayo ni Jezebel. Dininig din ni Bathala ang aking dasal. Panak, napakabuti sa atin ang Bathala. Dahil hindi nabaliwala ang lahat ng sakripisyo mo. Ngunit hindi pa rin buo ang aking kasiyahan dahil hindi ka namin kapiling. Ikaw na nagturing kay Jezebel na parang tunay na ina. Ang pagmamahal ko kay Jezebel ay tulad ng pagmamahal ko kay Bukandi. Gusto ko sanang ihabilin sa'yo ang aking anak. Si Jezebel na lang ang natatanging pamilya ni Bukandi. Anak, ipinapangako ko kay Bathala na mamahalin ko si Bukandi tulad ng ibinigay mong pagmamahal kay Jezebel. Panatag mo ang iyong kalooban. Magtiwala ka. Ito ay pangako ng isang kaibigan para sa isang kaibigan. Panak, alam kong mapayapa ka na sa piling ni Bathala. Magandang alon, mahal na Reyna. Magandang alon din sa inyo. Magandang alon, mahal na Reyna. Ako ba? Ikakasal ka na, Jezebel? Hindi, no. Ano ka ba? Nakwento ko lang sa'yo na niyaya ako magpakasal ni Erebus. Pero syempre, hindi ko pa siya sinasagot. No? Bakit? Nagdadalawang isip ka? Syempre naman, Bukandi. Hindi kaya biro magpakasal, tsaka panghabang buhay na desisyon yun. Eh, gusto mo ba si Erebus? Yata. Yata? Anong klaseng sagot yun? Minsan yun ang pinatibok ang puso ko nung nandun ko sa pagamutan. Pero, saan bis lang nangyari yun? Hindi ibig sabihin, mahal mo siya. Kailan ba kailalabas dyan? Malabay na Diyangga.
Ibig ko sana kayo ilipat sa mas pribadong lugar. Just in case, may makaalam na ating pinagtataguan dito. Kaya lang, mabigat kayo. Hindi ko kaya, hindi kaya ng powers ko. Nakarating. Ewan ko, pero hindi ko naman gagawin ko bukanding eh. Susundin ko ba yung bulong ng puso ko? Sasagutin ko ba si Erebus o hindi? Isabel. Uy. Ano? Ano? Ano pag-desisyon na? Sigurado ka na ba sa napagpasyahan mo? Opo, na Lucia. Kung ganon, ipatawag na natin si Erebus at si Usaro. Naghihintay si Erebus na iyong kasagutan. Tama po ba ang desisyon ko? Jezebel, anak. Ikaw lang makakapagsabi kung tama o mali ang iyong desisyon. Hindi ko po kasi alam. Ayoko pong pagsisihan to. Pinag-isipan mo naman ito ng mabuti, hindi ba? Opo. Pinakinggan ko po ang puso ko. Pinakinggan ko din po ang isipan ko. Kung ganon, wala kang dapat katakutan, anak. Akira? Is that you, kabayong bundat? Oh, it's so fancy seeing you here alone in the dark. Ibig sabihin, hindi ka nahamak na pagong? Well, of course! I'm back with a vengeance. May powers na ako at syempre ang prettiness and cuteness ko ay nanumbalik. Teka lang. Kinda gross, ha? Anong ginagawa mo dito sa liblibang lagusang tumid? Anong ginagawa mo dito? Dito na ako nakatira. Ew. Alam mo naman, outcast na ako mula nang mamatay si Reyna Janga. Ano yan? Ha? Ang alin? Yan, o. Nasa likod. Yan. Malaki na yan. Saan? Salamat po sa pag-imbita niyo sa amin dito. Usaro, nakapagdesisyon na ang aking anak tungkol sa pag-aya ni Erebus sa kanya ng pagpapakasal. Ano po ang pasyon ni Reyna Jezebel? Hayaan natin si Jezebel ang magsabi. Erebus, matagal na tayong magkaibigan. At saksi ka sa lahat ng pinagdaanan ko sa buhay. Masaya man o mapait. Saksi ka sa una kong pag-ibig. Alam mo, may nagmamay-ari na ng puso. Si Fredo. Mahal na mahal mo pa rin si Fredo. Fredo, makinig ka sa akin, ha? Anak, bumalik ka na. Fredo, umahon ka na. Ito na ang huling pagkakataon mo. Fredo, gawin na lang natin to sa ibang araw. But right now, please, come back. Dad, patawarin niyo ako. Reyna Jezebel, kung ayaw mong tanggapin ang aking alam sa pagpapakasal, naiintindihan ko. Hintayin mo muna ako matapos sa sinasabi. Patawad, mahal na rin mo. Alam mong mahal ko si Fredo. Pero patuloy. Hindi pa rin ako iniibig. Wala kang hinini na kahit anumang kapalit.
nandyan para sa akin. Sinabi ko naman sa inyo na kahit kailan, hinding-hindi ko kayo iiwan. Naniniwala. Fredo, please. Dad, bago pala ako bumaba rito, sinabi ko na sa sarili ko na hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita ang si Renea. Hanggat hindi ko nakita si Jezebel. Fredo, anak. Baka kung ano mangyari sa'yo. Sobra na ang lalim mo, Fredo. Baka hindi na kayanin ng machine. No, Dad. Something's telling me na kailangan ko makita si Jezebel ngayon mismo. Ito lang gusto kong gawin, Dad. Ang mahanap si Jezebel. Wala akong pakialam kung anong pwede mangyari sa akin. Basta mahalaga sa akin makita ko siya. Kailangan makasama ko siya. Naniniwala ako na kahit anong unos man dumating sa buhay ko, maaasahan. Masasandalan kita. Kaya nakapag-desisyon na ako. Tinatanggap ko na ang alok mo sa akin. Magpapakasal ako sa'yo. Pakakasalan kita, Ericus.